Magandang hapon mga kapanalig, welcome sa programang usapang KKK Kalusugan, kagalingan at kagandahan Ako po si Ivy at kasama natin si Dr. Irene Lim Para po sa inyong mga katanungan, mari po kayong mag-text sa 0922-875-2899 0925-896-1689 at 0917 810. 6169 Para po sa mga Youtube at Facebook Pwede niyo po hanapin si Doc Type niyo lang po ang Dr. Irene Lim Magandang hapon Doc Magandang hapon pong muli sa inyong lahat At welcome po sa ating talakayan Sa Usapang KKK Ang inyong lingkod si Dr. Irene Lim Ang magbibigay na naman po sa inyo Ng panibagong kaalaman And always remember That knowledge is power Ligtas ang may Kaalaman And when you lose your health, you will lose everything. Paki like, share, and subscribe po. I type nyo lang mga Dr. Irene Lim both sa YouTube and sa Facebook. Ang tatalakayin po natin sa hapong ito ay tungkol po sa healthy tips to be younger. Okay. <clears throat> Uh, bakit ho ba kailangan natin ng mga healthy tips? No? Sa panahon po kasi ngayon, hindi nyo ho ba napansin, ang daming namamatay na hindi alam kung ano ang reason pagkatapos ng pandemic. No? So, lahat ho ng tao, nag iidad So, kailangan ho natin mag-practice ng mga healthy tips. Hindi lang ho to look younger, but also to live longer and have a quality life. So, kahit na ho, you live longer kung um, uh, uh, bedridden naman ho kayo, eh, wala din hong saysay, no? And, um, uh, ano ho ang isa sa pinaka-importante sa para ho magbumata o magmukhang younger. So, ugaliin ho palagi ang ngumiti at tumawa. Wala hong taong uh, nagmumukhang bata sa tao hong laging nakasimangot. No? At uh, scientifically, may reason ho ba yung uh, benepisyo ng pagtawa o ito ay isang uh, kahulugan o kasabihan lamang, no? So ayun ho sa mga pag-aaral kapag nanonood kayo ng nakatatawang palabas ay mababawasan ho ang iyong galit at inis ng 61% at natatanggal din ang pagod ng 87%. So pagka masaya ka, parang hindi mo alintana na pagod ka. And um, <coughs> Uh, kapag ka ho tayo ay tumatawa tumataas ho kasi ang level ng endorphins natin sa katawan so ito ho yung mga happy hormones uh, so nakakapag uh, pasaya uh, stimulant sa ating katawan nakakagising at uh, isang chemical hu ito na nagpapalakas ng ating immune system And napatunayan ho na sa mga pag-aaral yung atin hung white blood cells uh, at antibodies Di ho ba ang white blood cell ano ho ba ang role niyan sila ho yung soldier natin sa katawan na pag may infection ho sila yung lalaban so ito daw ho ay lumalakas so kapag kadalas ka tumawa so lumalakas so ang panlaban natin so mas uh, nalalabanan ho natin ng maayos ang mga infection at ang iba hong benefits ng pagtawa ay nakakababa daw ho ng blood pressure. Nakakaganda ho kasi ng daloy ng dugo. Pati ho sa puso at brain. So, syempre ho, kaya nga gumanda yung BP ng tao kasi gumanda daw ho yung circulation. Both sa heart and sa brain. Yun ho kasi ang may pinakamaliliit na arteries inside the body. Aside from the kidneys. At uh, nababawasan din ho ang mga body pains. At kaya ho, dapat ho, halimbawa, sa mga public places, hospital, and others, dapat ho, masasayang movies ang pinalalabas sa mga public places para ho, makatulong ito sa mga pasyente. At kailangan daw ho, huwag nating masyadong siniseryoso ang lahat ng bagay. So, matuto hong tawanan ang sarili at ang iyong mga problema. Wala naman hong taong walang problema. Nasa sa tao ho yun kung paano niya dadalhin yung problema. And, ayon din ho sa mga eksperto, subukan hong tumawa ng ilang minuto bawat araw. So, mabuti daw ho yan sa ating health. At, kung may iba pa hong tao na tumatawa at andyan kayo, kahit di kayo natatawa, makijoin na ho kayo. So, para ho masana yung uh, isip ninyo at emotion ninyo na palagi kayong uh, happy, nakangiti, at sumama ho kayo sa mga taong positibo ho ang pananaw sa buhay. Wag na wag ho kayong sasama sa taong malungkutin, negative ho palagi kasi yung energy ho napapasa yan. So, yung negativity, napapasa ho yan. Nakakahawa yan. So, lumayo ho kayo sa mga taong ganyan. At kung magbabasa ho kayo ng mga pahayagan, piliin nyo yung mga gandang balita. Pagka ho sa title pa lang, eh medyo hindi ho maganda. Huwag nyo na basahin. So, magbasa kayo to sa mga sports, ah um, nakakatawa, lifestyle entertainment at kalusugan. Mga healthy topics. So, ganun ho dapat. And, yun ho kasi more on the emotional side, yung pagngiti at pagtawa. And, mas marami ho tayong muscles na ginagamit kapag tayo tayo'y naka, ano po, nakasimangot kesa ho sa tayo'y tumatawa at nakangiti. So, pagdating ho sa health, ano ho naman ang maipapayo natin para tayo eh, magmukhang bata. So, Meron ho tayong tinatawag na healthy plate, hindi ho ba? So, ang healthy plate to, yan ang sinusunod ngayon. At ang pinggan nyo ho ay hahatiin ninyo sa, sa apat. So, yung kalahati ay ilalaan nyo ho sa prutas at gulay. So, ibig sabihin, yun yung pinakamaraming part. So, gulay at prutas, half nung pinggan ninyo. And yung one fourth naman ho ay ilalaan ninyo sa protein at yung another one fourth ay ilalaan ninyo sa carbohydrates no? so hindi ho kasi alam ng iba lalo na ho mga Pilipino ang alam nila is rice ang pinakamarami at kaunti lang ho ang ulam hindi ho maganda yung kakaunti ang ulam kasi lalo na ho sa mga growing children o di kaya ho yung mga infant na nasa tiyan pa ho ng Nanay, uh, fetus pala, no? So, kasi ho, diyan ho nag-start nag ng brain formation ang baby hanggang sa six years old po bago fully develop ang brain, no? Now, pagka ho ang bata kulang sa sustansya ng protina, slow ho ang pag-iisip. So, hindi ho matalino medyo mabagal ho ang takbo ng isip, kaya mababaho ang mga grades niyan. Kasi ho, ang protein, nakoconvert yan sa amino acid. Yan ho ang kailangan ng brain natin, maraming amino acid, para ho ang tao ay tumalino. So, ang sobrang sugar ho, nakakabobo o nakakahina ng ulo. So, wag hong gayahin ang nakasanayan nating mga Pinoy na ang laman ng pinggan ay puro kanin, may kakaunti hong ulam ah uh, kaya ho yung mga indigent uh, children 'di ba halimbawa iisang noodles paghahati hatian ng halimbawa eh sampu sila sa pamilya so halos tig-ilang piraso at sabaw na lamang ho yung inuulam ayun ho mahina ho yan sa klase It is because wala hong protina sa pang-araw-araw. Nade-develop po yung brain day wala hong pampatalino. Ang carbohydrate to is just for energy. Yung building block ng katawan, which is pampatalino ng brain, pampatangkad, para ho maghihilom ang sugat, protina ho ang kailangan dyan. And yun ho ang kulang, pagka ho kakaunti ang inyong gulay at prutas at protein. So, kaya po, dapat ganun ang... Uh, Uh, pagkain. And hindi lamang po yun. Sa pagkain, paano ba maging healthy? Ang pagkain ho, kaunti lamang. Mas maganda ho yung anim na beses na tagkakaunti rather than tatlong kain lang pero bulk naman ho ang kinakain ninyo. At for longevity, para ho sa pampahaba ng buhay, mas sumahaba ho ang buhay ng kakaunti lang ang kanin. Yun ho bang ang pagkain eh, malagyan lang yun dyan, okay na. Hindi ho kailangan hanggat hindi kayo nabubusog ay hindi kayo titigil sa pagkain. Kasi ho, bakit? Siyempre ho, kada pagkain ipasok ninyo sa inyong uh, katawan, eh, ipaprocess ho yan ng lahat ng system ninyo. Siyempre ho, unang-una, digestive system. O, tapos ho, kakalat na yan to iba-ibang iba organ ho sa katawan. So, lahat ho yun involved sa pagkain na ipinasok ninyo inside the body. Now, kung halimbawa sobra ho ang appetite, kakakain lang an hour ago, hindi pa nga ho na uubos, tunawin ng chan, eto na naman ho, kumakain na naman. So, sobra-sobra overwork yung mga cells natin inside the body na halos wala na ho silang pahinga. And kung everyday ho in your life, ganun ang ginagawa ninyo, very exhausted ho ang cells ninyo. Hindi na ho siya nakakapag-cell repair. Hindi na ho siya nakakapag-ipon ng energy. Kung baga sa tao, hindi na ho nakakatulog para mag-recharge yung cells ninyo. So, kung makikita niyo, ho, yung mga taong payat-payat lang, yan ang mas humahaba ang buhay kesa hu sa taong chubby. So, kasi ho, pag mataba, andyadyaan na ho yung high blood, diabetes, hyperlipidemia, at marami pa hong sakit. So, kasi nga ho, overwork ang cells. Bakit ho mas humahaba ang buhay ng um, kaunti ang kain? Uh, dalawang bagay ho, dahilan sa number one, may time mag-cell repair yung katawan, yung cells. Kasi ho, kaunti lang yung ipaprocess niya, kaunti lang ang tutunawin, kaunti lang ang i-absorb. Ia So, yung in-between ho, marami siyang time for cell repair. Yung mga damaged tissues, organs, cells, marirepair niya ho yun. Because our body is designed na may capacity ho to heal itself. So, kailangan lang ho, alalayan natin siya kung ano yung mga materials na kailangan niya. And also, another thing is for autophagy. When you say autophagy, a u t o p h -y, y autophagy. So yan ho, wherein, um, yun ho bang gugutumin mo yung sarili mo, o sa mga nagfa fasting di ho ba? So ngayon naman ho, ang uso dyan eh, yung kakaroon ng intermittent fasting. Wherein, dependes kung ano yung kaya ng tao, kung kaya niya ang 12 hours, 14 hours, 16 hours, 24 hours, and sa tingin ko ho, wala nang makakakaya ng more than 24 hours. So, yun ho ang nangyayari wherein yung katawan ho natin, pag gutom na daw ho at wala ng pagkain, so nai-stress na sila, sila ho eh, may kapasidad ng pumatay ng mga toxins at mikrobios sa katawan. Kumbaga sa tao, meron na doon siya sa fight or flight situation. Kaya nagagawa niya ho yung mga hindi niya nagagawa sa normal na sitwasyon wherein marami hong food. And kaya lang ho, ang katotohanan ho sa autophagy is yun ho bang 12 hours, 18, 16, 24 hours, nangyayari ho ba talaga yung autophagy inside the body? That is the question because there are some studies wherein bago ho ma ng katawan yung function na autophagy, siya na ho ang papatay sa mga kalaban at mikrobyo at toxins. Uh, 36 to 48 hours. eh, ibig ho, tatlo hanggang apat na araw. eh, sino ho bang tao ang kayang hindi kumain ng tatlo hanggang apat na araw? And tuloy-tuloy ho, kakain ka lang every 3 to 4 days. Wala ho siguro makakaabot nun. So hindi naman ho kailangan mag at hindi naman ho kailangan maglagpas-lagpas kayo ng meal. Kumain ho kayo sa oras ng breakfast, lunch, and dinner, hindi nyo ho kailangang mag-skip katulad ng mga intermittent fasting. But sa kada meal ho, kaunti lang ang kainin nyo. Kasi pag yung mga, mga fasting-fasting, kaya fasting, 12 hours yan, kaya 16, 18, 24 hours ang kaya ng tao, hindi ho ba magkakagalstone ka pagka nalilipasan ka ng gutom? Eh kung laging lipas, kasi kung kumakain ka every 12 hours lang, wala na ho sa oras yung kain mo. Ginugulo ho natin yung biological clock ng ating katawan. Ang body ho natin, sa time ng breakfast, like 7 to 9, meron ho yung, puproduce na ho yan ng bile, Magre-release ng bile para ho panunaw natin ng fatty foods. And the uh, hydrochloric acid, yung tiyan naman natin, magre-release para ho pantunaw naman ho ng normal na kinain. Eh hindi ka ho kumain kasi nag intermittent fasting ka. So, what will happen? Yung hydrochloric acid gagasgasin niya ho yung lining ng ating stomach and yung... Um, Uh, bile ho, magka-curdle ho siya by itself pag hindi ho yan nagamit and magiging sarili nating gallstone. So, sana ho, wake up call for those naging intermittent fasting because you are not a doctor, so hindi nyo ho alam yung mga ganong side effect. So, dapat ho, the side effect and the benefit, pareho hong titignan. Huwag ho pag nakarinig sa ganito, nakabasa sa ganito. Eh kung yung nagsulat naman ho noon, eh wala naman ho sa medical field. <coughs> hindi niyo alam yung mga side effect. Ulcer at gallstone ho ang makukuha ninyo sa intermittent fasting. And of course, kung yan ho ang tamang pagkain, paano naman ho ang tamang pagtulog? 7 to 8 hours ang tamang pagtulog. Uh, 9 PM ho ang pinaka best time to sleep. Kung hindi niyo mahabol ang 9 PM, 11 uh, 11 PM habulin nyo because 11 to 1, pahinga ho ng gallbladder and 1 to 3, pahinga ho ng liver. So, at ang tulog ho, dapat sa gabi, trabaho sa araw. And uh, kahit to, kaya yung mga pinipiloy ho ang graveyard shift, ibig sabihin gabi nagtatrabaho because mas malaki ng kaunti ang bayad o sweldo, huwag niyo ipagpapalit ang health niyo sa konting difference sa salary kasi ho, pag na-hospital kayo, kasi harm niyo yung health ninyo. Every day, uh, mas malaki ho ang in ninyo. Yung uh, 11 to 3 ng gabi at madaling araw, yan ho ang pinaka-importanting oras ng tulog because that is the time for cell repair, toxification, and hormonal production. So, pagka ho uh, hindi kayo tulog sa oras na yan, hindi ho yan magagawa ng ating katawan daily. And bukod ho doon, yung pagtulog ho ng 7 to 8 hours daily, nakakahaba ho yan ng buhay because nagle-lengthen ho yung telomere natin. Ang telomere ho, yan yung nasa dulo ng ating chromosomes wherein ang responsible ho ang telomere para sa ating lifespan. So pag nilengthen mo yan or na-lengthen mo through sleeping, medyo hahaba po ang buhay. And regarding hygiene naman ho ilang beses ho ba dapat talaga brush ang isang tao? At least three. But uh, kung more than three, it's okay. Basta wag lang ho less than 3. 10 to 20 minutes after we after we eat, ang uh, magsisimula na ho umaksyon ang mga bakterya para ho mag ng tooth decay. Aatakihin na ho ng germs yung ating uh, oral cavity. The reason why tinakal ho natin yung brush And possible ho na mag-mouthwash mag, uh, mag mouthwash after and mag-floss. Uh, Kasi ho, according sa pag-aaral, yung um, mga naha heart attack ho, or we call it myocardial infarct. Ang isa ho sa nakukuha nilang uh, cause is dental bacteria. So, mikrobyo ho o bacteria na galing sa ipin. So, hindi lang ho baradong, baradong circulation. May kasama germs, tao na nagkakaroon ng heart attack galing ho sa ipin. So, kailangan ho laging malinis ang ating ipin. And regarding water naman ho, ilan ba ang dapat na inumin na baso sa isang araw? Hindi ho pare-pareho. So, meron ho... Uh, hindi ho laging 8 glasses. So depende ho yan sa laki ng body mass ninyo. So kinukompute ho yan yung weight in kilos ninyo. Uh, alimbawa ho 60 kilos kayo times 50 divided by 250. Ang lalabas ho dyan 12 glasses of water a day. No? So mas maliit ang katawan ninyo, mas magaan kayo, mas lesser po. And we are speaking of uh, water only hindi ho counted ang ibang liquid. So, uh, ang reality po niyan, any additional liquid that is not water uh, requires an additional water requirement for you. So, alam mo, 12 glasses, tama na sana sa uh, daily water requirement mo. No? Eh, may dalawang baso ka ng kape. So, instead na 12 glasses, so oh, 14 glasses for you to wash out the coffee na ininom ho ninyo. Now, akala ho ninyo, simple lang ho ang problema ng uh, lack of water. Marami hong sakit ang nanggaling sa kakulangan sa tubig nang hindi nyo na alam na yung pala ang root cause. Kung 12 glasses kayo, eh, ang naiinom nyo sa isang araw, eh, apat na baso lang. So, kulang kayo ng walo in a day. So, 8 times 7, isang linggo lang ho yun. Kulang na kayo ng 56 glasses. So, it times for natin, someone, more than 200 something, ang kulang niyong baso. Eh, what if sa isang taon, limang taon, 10 years or more? Darating ho kayo sa punto na hindi na ho kayang pagtakpan ng katawan ninyo yung kakulangan ho sa tubig. So, ano ho ang mga simptomas? Body pains and allergies. Pag ho kayo umabot na sa mga masasakit ang katawan, lagi na lang kayong may allergy, ibig sabihin ho, matindi na ho yung kakulangan ninyo sa tubig. Ginagamot ho yan sa ibang paraan, di ho ba? Bibigyan ng anti-allergy, uh, bibigyan ng pain reliever, ang may body pains. Hindi ho naman gumagaling at bumabalik din. Why? Kasi ho yung root cause of lack of water, hindi naman ho nakokorek. Uh, so now, alam nyo na ho. Lahat ng may allergy, makausap niyo, tanungin nyo, ilang basong tubig ang naiinom niya sa isang araw doon ho madidiscover ninyo ay totoo pala yung sinasabi ni Dr. Lim. Oh, mahina nga siyang uminom ng tubig. And of course, uh, mahilig ho ang tao sa pag take ng multivitamins. No? I discourage you if the multivitamins that you are taking is synthetic. So, sayang lang po pag inom ninyo, pati pagbili ninyo, kasi 5% lang ho ang naaabsorb. 95% hindi ho naaabsorb. absorb isa pa hong importante, health prevention. So, yung atin hong vector scan, detoxification, and blood cleansing program sa clinic, syempre hong vector scan, malalaman nyo ang mga sakit niyo before the onset of symptoms. Wala pa kayong sakit, malalaman nyo na. So, magagawa na ho ng remedyo through detoxification and blood cleansing program. Detoxification ho lilinisin ng basic organs natin like colon, liver, kidney, And also yung dalawang cause ng sakit which is germs and chemicals. Blood cleansing of course will clean and hydrate our bodies. So gaganda ho ang circulation, mamamatay ho lahat ng um, mikrobyo at matatanggal ang chemicals sa katawan. So Ivy? Para dun po sa mga nais, magtanong mag-text po kayo sa 0922. 875-2899 okay. Welcome po muli sa usapang KKK. Ako po si Ivy at kasama pa rin natin si Dr. Irene Lim. Uh, Dr. ni 2799 Two months ago, parang nanamaan ako ng COVID. Mild nga lang. Nilagnat ako for 4 to 5 days at walang panlasa. Then I sip hot herbal tea and steaming inhalation at nag-heal na kusa. Ano po masasabi niyo doc sa situation ko kahit wala pang box how would i prevent getting virus kasi dami tao so ingat para pero nahawa din ah uh, okay so magpalista ka ng check up sa amin para kailangan ma-auscultate natin lang likod ninyo. It doesn't mean na nawala ang symptoms, eh magaling ka na. Ang dami namin cases ng asymptomatic or walking pneumonia, no symptoms at all, but when you auscultate the lungs, may crackles, no? So, posible kasing nilagnat ka, eh. Posible hong bumaba yung uh, germs sa lungs, no? So, hindi nyo po pwedeng pagbasihan ang simptomas, no? Marami hong ganyang kaso. Pati x-ray, hindi nyo rin ho yan na uh, uh, pwedeng uh, bigyan ng guarantee na negative sa x-ray auscultation is the best. Kasi actual ho yun na maririnig ang uh, crackles ho sa likod. So, walang tayong oras. Mangyari po lamang na kayo magpalista kung kayo ho'y magpapacheck up. So, Unit 1101, Clinica Medica 101, Centuria Medical Makati, Salamangka Street Corner, Kalayaan Avenue, Makati City. So, ang landmark ho natin is along Makati Avenue, yung corner General Luna Street. Everyday ho bukas ang clinic, pati na rin Saturday and Sunday and even holiday these kailangan lamang ho magpalista kayo ahead and ibigay mga numero pwede po kayong tumawag sa 0922 875 2899 at 546 9412 pwede rin po kayong magtext sa 0925 896 1689 at 0917 0968-810-6169. Prevention is better than cure and health is the best investment. Uh, regaluhan niyo po ang inyong sarili ng pagpapacheck up para huma-auscultate namin ang likod ninyo. Maagapan ho kung kayo ay may asymptomatic or walking pneumonia. Lahat po tayo ay nagdaan sa dalawang taong pandemic. And sabayan niyo na po ng pagpapavector scan. We are still on promo detoxification and blood cleansing program kasi yan hong dalawang procedure na yan ang mag address sa root cause ng halos lahat ng sakit. And para naman ho sa wala namang karamdaman, gusto lamang hong pumuti, gumanda at lumakas, meron ho tayong beauty drip that is available for everybody. And paki-like, share, and subscribe po. I-type nyo lamang ang Dr. Irene Lim both sa YouTube and sa Facebook. Ivy? Please like us on Facebook account po na Ray Medica 101. Maraming salamat mga kapanalig sa pakikinig sa amin sa hapong ito. Abangan niyo po muli kami bukas alas 4, alas 4.30 ng hapon sa programang Usapang KKK. Kasama natin si Dr. Irene Dim, Ako po si Ivy at sumayin niyo ang Salamat.